Welcome to my channel. It's the BEBEBOY. Bago lang po ako dito sa YouTube. And since this is my first vlog in my YouTube channel, sana po supportahan niyo po ako. So, let me introduce myself first. Yan. I'm Carla Nicole Cruz, 21 years old. Nakatira ako dyan lang, malapit. What the fuck? So, sige, huwag na natin pahabain masyado ng mga kinaimurot keme na ganyan. Baka sa susunod na video, tsaka na lang ako magpapakilala all about myself. Yun. So, ngayon, guys, ang gagawin natin ay Mukbang Challenge. Mukbang? V? It's a Mukbang Challenge. At may makakasama po tayo. Pero wala pa siya. Siya si Jake Cyrus! Siya yung bebeboy ng buhay ko. So, ngayon, wala siyang idea na isasama ko siya sa mga ganito kasi wala talaga siyang hilig sa pagva-vlog, sa mga ganyang kaartihan. Hindi naman kaartihan, but mahiyain kasi siya. Hindi siya masyadong na-expose sa tao. Kagaya kong makapal mukha ko eh. So, hintayin lang natin siya kasi nagpabili ako sa kanya dun para sa mumukbang natin. Yun. So, guys, let's go! Supportahan niyo ako. See you later! Bye! A few moments later. Sabi ko, inutusan ko si Bebeboy na bumili ng imumukbang namin. So, hindi siya nakabili kasi nasiraan siya ng motor. Kaya, bumili na lang kaming dalawa. So, papakita ko na sa inyo si Bebeboy. Si... Dun-dun-dun! Jake Cyrus! Damn! Ano ba gagawin? Ubusin natin lahat yan. Challenge yun eh. Mukbang. Kaya pa ubusin yan. Yung sauce na sa baba. So, guys, bumili kami ng isaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces ng isaw. Tapos, tenga ng baboy. Tenga ba ito? Tama? Taba. Tenga. Tenga, dalawa. Tapos, dugo, dalawa din. Tapos, meron kami ditong fishball, squid balls, kikiam. Tapos, siomai, favorite niya. At saka yung hotdog na may balot. Tapos, french fries. Tapos, chicken skin, tsaka proven. So, Anong gagawin? kakainin nga natin. Ubusin natin. Ubusin na Lahat natin. yan. Oh. Saan natin sisimulan? Kahit saan. So, guys. Dapat parehas lang tayo ng kakainin. Basta kahit ano, dapat maubos Okay. natin yan. So, in May pakulo 3, ko pa ganito. 2, 1. Ang sarap ng insaw nyo. Lalo yung suka nyo. Ha? Nilawangan ako. Tikman natin yung squid balls. Di ba kamukha niya si Jake Cyrus? So, mahihain yan eh. Baliwala lang sa kanya yung mga vlog-vlog na yan. Tingnan nyo. Pasusunod sa arte na yan. Arte yan eh. Alam ba kung tawag sa ginagawa natin? Mukbang. Mukbang? Mukbang. Dugo.
proben. Ano, tadaan solo. Ano ng manok? Balon-baluna. Sarap yun, guys. Guys, kung di nyo natatanong, answerin namin kahapon. And, we celebrate our 7 years and 1 month. Kasi, high school pa lang kami na, 3rd year high school. Makirin na kami. Year 2012. Until now kami pa. Hindi ko alam ba't tumatilas tomboy eh. Yung ako kanya si Jake Cyrus nung naging tibo. Nung naging lalaki pala. Oh my. Favorite mo yan eh. Excuse me. Ano, kaya mo pa? Pagkain yun eh. Takong naman ako eh. Ako, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya mawala ka. Ang isang katulad mo ay di na Wow. Wow. A few moments later. Lapit na natin mag-ubos. Huwag na ako makahinga. Sabi ako busog na busog na. Parang ako nagda-diet ako. Na-diet ka to sa 3 challenge. Guys, si BEBEBOY, doon siya nakatira sa Mar. Sa bahay. Diba?
Sabay. Hindi. Sa may, hindi naman sobrang layo, pero kailangan mo mag-tricycle para makapunta dito sa bahay namin. Pero may motor naman si BEBEBOY, kaya... Minsan papakita namin sa iyo yung tinutuloyan namin doon. Hindi naman kami mag-vlog. Mumukbang ulit kami. Oh my God! Ubus na, guys! Meron pa ba? Oo. Guys, grabe. Ano? Ako busog na ako. Gusto mo ba to? Guys, sorry, nag-memory full yung ginagamit namin camera, pero naubos namin. Nagawa namin yung challenge. So, thank you for watching, guys. Hope you like this video, and please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, and click the notification bell. Please, guys, support me. So, ito mo ka na. Bye-bye! Bye-bye! In 3, 2, 1. Kasi